We can be sad and go. We understand. Right down to the soul. Okay, pwede na itong ibaba ni Daddy para walang igugulo yung batang maliit. Hey everyone! Welcome back to another Moving Diaries episode. And for today's video guys, ay isi-share ko lang sa inyo yung pag-start ko ng pag-pack ng aming furnitures and yung mga gamit na hindi na namin masyadong ginagamit. Sorry guys, may background talaga akong bata. Nagbabasa ng book. Nagbabasa ng libro niya. So, ngayon, ang ipapack ko ay itong mga, as you can see, meron pong side table dyan. That's supposed to be for our bed. Pero, hindi na naman ginamit yung isang side table. Actually, yung dalawang side table, isang side table lang each bed. Room yung ginawa namin. So, ipapack ko yung tatlo na side table. Kasi yung pang-apat, nandun sa kwarto ni Mishi, nandun natulog si Daddy ngayon. Kawawa naman si Daddy mo. Napatalisik na siya sa bedroom natin. Siya na yung natutulog dun sa room mo. Yun. So, yun yung mga i-empake ko ngayon. And then, hindi naman sa i-empake, but I will dismantle those furnitures para mas madali yung pag-load. Para hindi din kumain ng space. Kasi medyo maliit yung trailer na kukunin namin sa U-Haul. Yun na daw yung pinakamalaki nila. Pero, maliit siya nung nakita ko yung size. Nung tinignan ko yung measurement, maliit siya. Kailangan talaga na mag-save kami ng space para mas madami kami may karga. So, yun, furnitures, and then also yung lampshade namin na hindi namin na ginagamit. And then, magbabaklas na rin ako nung mga nandun na mga wall decor namin. And also, this wall decor here. And also, this wall decor. And yung mga vase namin na may mga bula-bulaklak. Ay, shoot. Hindi ko pa pala maayos yan. Kasi wala pa yung pang-wrap ko. So, ang gagawin ko lang ngayon, yung matidismantle ko ay ilalagay ko na lang muna siya sa mga tote bags para mas maayos siya. Yeah. I remember it was those brown eyes. It took my heart by surprise. Could this be real? Because I dreamt you a chapter that I turned too good to be true. Was the way you made me feel. Yeah, I needed you. I hope you will see. It made me complete, baby. Okay, so now we have a problem because last time that we moved, we throw away the box nito. Kasi nga, we don't wanna keep boxes anymore kasi wala talagang extra space here. Unlike when we were still in Iowa, whenever we buy furnitures or decorations na naka-box, we try to keep the box kasi we know that we will be eventually moving naman. So, when we moved here in South Dakota, naka-box tong mga to, and even yung mga extra tornilyo or yung mga pang-screw na free na kasama niya is nandun. So, now, I can't disassemble this kasi mayroon siyang special na screwdriver para siyang Allen wrench na sobrang liit para sa mga to, and I don't know if you have something like that, or I don't know if I kept that tool when I built this again, kasi ako nang bumuo nito ulit noon. I really love this one kasi na-adjust yung light nito ng brightness niya. And napupunta ko siya over the glider or over the upuan para makapagbasa ka or kahit yun lang yung ilaw mo. But, hindi ko alam kung nasaan ang tool nito. We were young and we were
running, never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, I'm like wonder without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Oh, I got you, there's no reason. Different na. Guys, wala na palang bit. Ito, wala siyang, ano ba tawag nito? Yung Allen wrench. Hindi ko mahanap kung nasaan yung isang set na bala nito eh. Ang gulo-gulo ng tools ni Daddy. Pero, sige na lang. Pumunta na sa kwarto yung makulit kong kasama, yung assistant ko. Nandun na siya sa kwarto trying to sleep. Hopefully makatulog siya. Pero medyo madali lang naman ito. Pero mas mabilis kasi sana kung yung ano eh. Yung zoom, zoom, zoom. Zoom, zoom, zoom. Tingnan mo, hirap pa baklasin. Chasing pavement on my own, 'cause you're here to stay every night and day. I'm delighted 'cause I got you. I have always been afraid of changes, but you show me life is full of faces. Sometimes clouds got in our favorite places, but we were young and unaware. Oh, I got you, there's no reason to chasing pavement on my own, 'cause you're here to stay every night. Put it back, put it back, put it back. Put it back, please. Can you put it back, anak ko? Put it back, please. Oh, no! You dropped a thing! Put it back. Here. Oh, you dropped one more. You dropped one more, Baningning. Put it here. Here. And then, oh, nahulog. Oh, give it to Mommy na, please. Give it to Mommy na, please. And then we will label na. So, I have a caddy here. So, yung laman nito ay yung pang-label ko. Actually, pang-linis ko. Pang-linis. Kasi medyo madumi itong mga lamp kanina. Tapos, itong tape para kapag maitatape ako ng mga parts. Pero this one, I'm not gonna tape this. Ilalagay ko sila sa supot. And then, tsaka ko sila itatape. Or, kung makukuha ni Mac yung cling wrap na pinang-wrap namin sa mga yan, yun yung gagawin ko. So, for this one, yung mga tornilyo nito, label natin. Binulusan ko na yung marker kasi may batang, ano. So, ito yung single drawer. Ay, naku. Single drawer bedside. Yan na nga lang, bedside. Basta naintindihan ko na to. One set. Para at least alam ko kung ano to manok. Pero ang gagawin ko naman dito guys ay kung nasaan yung supot ng ito, dun ko lang din ilalagay ko. That's what I did before. Para lang mas madali. Para hindi sila mawala. Lalagay ko na sila dito. And then, ito naman yung lamp din. Kanina na din assemble ko. Ito yung bumbilya niya. Gusto ko kasi ito pa rin yung bumbilya niya. Maganda kasi yung klase nito. Tsaka yung lumen niya and yung Kelvin niya is warm na warm talaga siya. So, it's very relaxing. Para kang nasa spa kapag gabi. And I put it sa mga corners na medyo madilim para may ilaw doon kapag gabi. So, yun. Gulat na lang si Daddy bakit yung ibang furniture ay wala na. Pagkagising. Ay! Ito yung tornilyo pang baklas dito. Tingnan ko kung meron dyan. Kasi may mga nakasupot pala dyan sa napakagulo na tool bag ni Daddy na ano, parang maliit na Allen wrench. So, we will see. Ito pala guys, itong mga nilagay ko na mga lock ng drawers, lock ng mga cabinets namin na binabaklat. Kasi ngayon na ano ni Mishi, nagbubukas siya. Ang pangtanggal lang dito is hair dryer na nasa hot setting and then butter knife. Ayan. So, kailangan lang medyo uminit siya para medyo mabaklas mo siya. Na hindi nasisira yung furniture para hindi matanggal yung paint. So, lagyan natin sa hot. Tapos, lagyan natin sa high. So my mind, 'cause I've been thinking about it for quite some
Natanggal na siya, pero may natira. Natira yung tape. Ayan. Ay, mas madali na. Okay. Naro-roll na lang siya. Okay. Ayan. Madali na lang naman tanggalin tong. May konting residue lang to, pero at least madali na lang tanggalin to ng alcohol lang. Try natin. Pero sa hospital, may ginagamit talaga kami na pantanggal ng mga ganyan. Yung parang alcohol pad din yung itsura niya, pero hindi siya alcohol pad. Hindi rin siya pang skin prep. Pangtanggal talaga siya ng mga ganito. Pangtanggal siya ng Tegaderm, mga ganyan. Ayan, tanggal na siya with just the alcohol. Yes! So, ganyan lang din yung gagawin ko sa mga nilagay ko dito sa cabinet dito sa kusina. Punta kami downstairs, guys. Punta kami sa garage and kukunin namin yung parang cling wrap para ma-prepare ko na tong ano. Natatawa ako kasi may batang excited na mabas. Tingnan nyo naman, nasa door na siya. Are we going outside? Let's go! Let's go! Go! Pakalakas ng hangin, guys. So, dito na kami sa aming garage. Yan lang naman. Dito lang naman, tabi lang naman ng building. Pero, ay, sana walang bangkay dito, no? Ang tagal ko nang hindi nagpunta dito sa garage na to. Si daddy lang pumupunta dito. Ayan, ala, my gosh, parang hindi kasya talaga to sa ano na. Parang hindi magkakasya yung... Come here, Mishi! Come here! It's windy outside, anak ko. Come here. Ay, nandito yung hinahanap ko, sis. Na tools. Ay, nagpakapakahirap pa ako para sa Allen wrench. Andito pala. So, nag-order pa ako ng 6 ata or 5 na ganyan kalalaki na boxes. Ay, may mukhang hindi magkakasya. Parang hindi magkakasya. Ito yung mga sinasabi ko na hindi namin pwedeng i-dispose like that swing, yung pack and play. Pwede naman i-dispose na tong pack and play pero lugi kami kapag ibibenta namin yan eh. And you know what? Nawawala yung stroller na malaki. Nabenta na ba yun ni daddy? Ay, nandito pala. So yan, ibibenta namin yan. Let's go look for the, Mishi. For the thing. Yung mukhang camping pa namin itong mga to. Daddy, yung basura inipon niya dyan walay. Kumahanap pa saan yun? Ito mga to, mga ready to move na to. Binaba na talaga namin to for moving na. Tsaka to. But, nasan yung cling wrap? Mishi, stay with mommy, anak ko. Don't go anywhere. Ayun, mommy found it. It's windy outside, anak ko. See? That's why you don't go there. Yay, mommy found it. This one. Lumilaman pa tong biscuit, oh. Let's go. Let's go na, Mishi. Guys, so aside sa garage, grabe, napagod ako dun. Ang bigat ng dala namin. Ang bigat din ni Mishi. Ang bigat na ni Mishi. Aside sa garage, nagpunta kaming mail room. Tapos nung chinek ko yung Amazon order ko, delivered na pala. So, nagpunta rin kaming parcel room sa clubhouse. Ito ay in-order ko na para rin sa pag-move namin. Okay, so I got mattress vacuum bag na king. Shout out kay dahil sa kanya naalala ko rin to. Shout out dun sa follower ko sa Instagram na si... Hindi ko alam paano siya. Real Mimzy. Ayan, Real Mimzy. Kasi nagtatanong siya kung ano daw yung bed mattress namin, yung bed frame namin, at saka yung mattress vacuum bag if ever mag-move siya. So, buti na lang nag-message din siya. Naalala kong mag-order as early as now. Kasi ayoko na baka mag-change yung moving date namin ay wala pa kaming mga gamit. And wala kasing ganito sa Walmart. Sa Amazon lang talaga siya nabibili. Ibang brand ngayon itong nabili ko. Mas mura kaysa dun sa dati. I will just put the link in the description box down below, guys. So, ito yung king. Of course, mas mahal yung king. Meron pa siyang ganito.
yung sticker mo siya para malagay mo kung ano yung para sa ang room or what. Ikip ko muna ito para hindi mabutas. Kasi pag nabutas na to, wala na siyang purpose. I'm gonna keep this first. Lalo na yung king bed namin, kailangan mo talaga ganito kasi ang bulky at ang bigat niya talaga. So, nung na-vacuum namin siya, nung nag-move kami yun, mas madali namin siyang na-transfer. So, dalawa to. Ito naman ay yung pang queen. So, kikip ko muna sila dito. And then, ito pala yung in-order ko na cover para sa aking camera. Pero nawawala yung stand ng aking camera na magnetic. Kanina ko pa hinahanap tuloy. Yung pinang-film ko is GoPro. So, ayun. Magtuloy na po tayong mag-empake. Ay, ang hirap mag-empake na may nakikigulo, na binubutas, pati yung mga supot. So, ganito yung sinasabi ko, guys. Diba? Mas, na siya, flatten na siya. So, binalot ko siya ng cling wrap. Binili ko rin yun sa Amazon nung nag-move kami last year. Yun yung pinangbalot sa furniture dati. Yun sa TV stand. Pinangbalot, ganyan. Anak ko. And just to make sure, nalagyan ko ng ganito. Para hindi mag-loosen. Gusto ko lang makasigurado kasi inano ko talaga para kung in-organize ko talaga para mag-flatten. Okay? Pwede na tong ibaba ni Daddy para walang igugulo yung batang maliit. We can do better. We can be safe.